Pero kabo ay kabo. Pero ang wakali. Hindi po ito po. Pero. Hindi ka ba? Inubos mo? Pare. Ito? Oo. Hindi pa ako na. Hindi na pinapa. Mami. Hello, one viewers. Dito ko sa Cavite. Umuwi muna ako. Natulong talaga ako. Swimming. Huwag yung ilalag ha, kasi kulang-kulang na yan. Ay may sumusunod pa sa inyo. Kayo, marunong na kayo dyan sa letter. DJJ, hindi pa yan. Galing ko na yun. Luto tayo ng ginataang chicken. Gata. Salubado. Wala siyang tuyo. Gata lang siya. May malunggay. Pero pag inulit lang kayo. Pali, may ibang pinapali. Pero pag inulit lang. So, ano no? Ano yung paminta? Ano? Ay, bukilag sa lupa. Ano? Kunin mo. Atan mo ta. Nakakabit. Sa bawat araw na gusto kong laging makita. Malapit yung mga muling pagkay malapit. Pinatulala sa'yo na ganda sa akin. Makasama ka sa araw-araw. Ang makapiling ka sa habang buhay. Ka nang umalis, huwag ka nang lumayo. Dito ka lang May tinatong isang ulit. sa aking tabi. Hey! Ah, yan ang Hello, dumating. 5 viewers, hello. Hello, good morning. Comment po kayo. Cellphone mo pa baka tayo Dumating ka Ay, no kay Bebe. sa buhay ko. Nakakain cellphone mong vlog. Binago mo lahat, pati ang aking mundo. Bigyan mo ng ngiti, ligayang buhay. 6 viewers. Comment po tayo sa pintuan. Sa... Pag binog ako, date. Mabila na parang natin. Di na yan, ni paulit-ulit na. Ay, sorry. Di na nga yan. Bumili na yun. Mura lang naman yung Gins. 6 viewers, hello. Salamat sa isang nagpangsak. Sa live tayo. Kasi yun, Nasaan na si Bebe? may mga i-upload ako mamaya. Abangan nyo lang i-upload ko. Siyempre, salamat sa suporta nyo. Anong pitsa na? Magkakatot na. Parang di aabot yung dollar natin. Okay lang. Nakaka-40. 40 pa lang. Matanda ka kasi. Nakalang ba yung hindi? Malagyan ko lang yun. Ang hindi na panoodin.
sa buhay. Oh, oh, oh. La, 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 la. Okay. Ay, kuya, ako po. Ano ba yan? Hindi na nakikita. Huwag na po. Oh, paano to? Oh. Nakakala yung TV. Doon. 5 viewers. Ika'y lumalapit, ako'y natutula sa'yo. Magagandang ngiti sa akin, sa'yo magpakinggan. Yung ano, may malunggay. May isa pang tangkay doon, ha? Oh, wait lang. Ano? Ako na. Yan ang yun. Oo. Dito ka naman, ha? Para tingnan mo itong live natin. At kwentuhan mo sila. Kuya Rene Castillo, Pare Jason, shoutout. Musta? Shoutout kay Kuya Rene. Okay naman po, Kuya Rene. At andito si Mrs. Umuwi muna ako. Abangan nyo na lang po yung upload ko kahapon na pagsakay nila Chin Chin, Rika, Tibidang at kay si Jamela. Doon sa Petix, pumunta ako doon. May upload ako mamaya. Kailangan natin humabol. Parang di tayo makakasahod sa itong buwan na to. Napindot nyo. Mababa yung mga upload natin ngayon. Yung upload ko mababa. Signal nyo, nawala. Sumapot na kayo, sumapot. Okay pa rin Jason, tiwala lang. Opo, tiwala lang talaga. Saka upload lang ako ng upload kahit mahina. Upload lang ng upload tayo para at least may update kayo sa araw-araw kung ano yung ginagawa ko. Basta yung diskarte lang. Diskarte lang. Basta may kikitain, basta marangan. Bala ko na nga mag dun yung titapon. Para may Yung magtatapon ng basa. tatapon ng basura. Marami. No. Titapon. Dati ano yan eh. Di meron sana ako doon sa may papasok ka ng trabaho kaso siyempre pag pumasok tayo doon okay yan may upload ka araw-araw. Opo. Kaso kung tanggapin ko yung trabaho na yun hindi na tayo makakabalik doon sa Pabay Project. Kaya yun, lang tayo. Kumbaga yung trabaho papasukan ko ay mga extra lang para kahit kahit anong oras pwede tayong umalis. Yun naman sinabi ko doon sa pinag-extran ko. Ate Jenny, amo, yo, what's up? Cardo, Balderrama, hello paring Jason, musta na po kayo dyan? Okay naman po. Musta na kayo dyan? Sabi ni Ate Jenny. Basta na Okay naman kami Ate Jenny. Bakit di ganyan daw Ate Jenny? Sabi nung asawa ko. Alam na yan ni Ate Jenny. Ganda ng boses ni Ate Jenny. Medyo okay. Hello mga kawasak. May nagpa-vlog na din siya. Hindi pa. Balderrama.
May kakilala akong ano eh, Balderrama. Naganabwa. Ay, Baldimero pala yun. Hindi naman Balderrama. Parang Balderrama, parang sundalo. Baldimero pala yun. Ay, yung Balderrama pala nakilala ko, sundalo. Sundalo. Laki gwapo na pag ano eh, sabi ni Ate Jenny. Amura! Yung siya na Natutungan ni Ate Jenny. natutungan niya to, no? Pag swimming. 2 days ka mo, 3 days. Abangan mo Ate Jenny, abangan nyo kasi kinukuha kong extra doon kaya no. Kasi lahat ng ano ko dito, extra lang. Kasi yung problema, kinukuha ko ni, ano, ni Cardo, ni Coco Martin, mag-extra doon sa Batang Quiapo. Kaso, mababa yung bigay. Kaya di ko tinanggap. Huwag manubod sila, kapit-payo. Mababa yung ano eh. Ano yung dosaya? Pangayo aray. Mababa yung bigay. Kaya yun, ayaw ko kako. Ano yung dosaya? Yung papagawa sa akin ano eh. Tatulon ako sa 34th floor na ano building. Baba yan. Baba ka ng bigay nyo. Huwag na. Ha? Joke lang yun. Seryoso yung tao. Baka naman maniwala kayo. Marami pa. Napakita mo man yung niluluto ko ma. Kaya ba? Dapat biglahay mo din atong hayo. Usog. Ihaw nyo. Baka magalaw yung ating... Ayan o. Kita mo sa kanila. Oh. Lalagyan natin ng gata. Wala siyang toyo. Parang style adobado, Adobado. na tinipid. Ano yan yung uptake mo ang luwag? Dapat yung masikip. Adobado na tinipid. Sabihin mo ako na lang kunin. Gino, sabihin mo ako na lang kunin extra. Naludo. Lumulubog lumilitaw. Tubol. Urak mo na naman. Oh. Ako binabasa ko. Ano? Pag lumitaw daw, healthy. Ang dami ng letters na Pag lumubog, parang ano, parang... Huwag na kunin niya kay JJ. Hindi lalaro siya. Pag lumitaw, healthy. Pag lumubog, toxic. Parang yung taong toxic. Lubog. Pag naging kunilo na yung pan. Dami nanonood, 1 viewers. Parang ano talaga eh. Solid viewers lang, Ate Jenny. 1 viewers eh. Kung ano ka mo pa uli. Hindi na ako mag-uli. Hindi, dapat. Dapat, ano kasi, nag-uulat pa. Nag-entay pa kami Ate Jenny ng text ng PGH. Pwede naman yun Ate Jenny umuwi. Pinapauwi na nga ako ng asawa ko. Pwede naman siya umuwi. Tapos pag nag-text na sa akin, kasi 7 days pa naman yun eh. Pwede siyang bumalik. Kaso yung iniisip ko kung uuwi ako, yung pamasahe. Pamasahe naman. Sa ano Ate Jenny sa Paranaque ko nag-stay. Malapit sa Sikom. Katabi lang yun, Sikom tapos UPS4 eh. Landscape. Gata mo, akin na yung gata. Lagyan mo na. Okay na, nakalagay. Oo. Gata mo, lagyan mo yun. Para matuto ka. Ayan, sarap mo yan. Ubas mo. Oo, may konting tumusubo din. Oo. Yung letters mo, yung ka mag-spell. 5 viewers, hello. Ay, amo, sa kami permi sukat. Yun, pagkalabas ko, sukat na mismo. May Paris Point na nga doon. Dati nung nandiyan pa ako tatrabaho sa yan sa Paranaque. Wala pa yung Paris Point. Ngayon may Paris Point na doon sa kanto. Daming pinagbago na. Oh, Sukat Highway. Yung Paris Point. pinagkukuhaan ba ka sa motor? Dami.
Ay, yung ano, yung pinagmumotocrossan sa Bikutan, wala na. Parati na yun sa Building na yun eh. Sa Milby ba ito? Ako sa Mili. Pinagmumotocross dati doon. Oo, saan yung Cavite? Siyempre, sa ano dito, nalili kong wali agam mo to. Nalungkot yung asawa kaya umuwi din ako. Nine viewers, hello. Comment po kayo, 11 viewers. Baba mo. Sabi ko 1, Bagyo. Oh, anong signal mo 1 dito? Anong signal natin Jenny? Nagsulo ka pala sa Bagyo kung kailan umuwi na sila Rika. Nagsulo ka sa Bagyo. Sana all Bagyo. Hindi ka huwag kang mangarap ng Bagyo. Babahain na naman yung bahay mo. Silent viewers, pasok po kayo, sabi ni Kuya Rene. Signal number 10. Signal number 10. Lakas nun. Sabi nga ito Gina, Bagyong Christine. Sabi nga, kasi niyayayakan nila, hinaya nilang pumunta sa Bagyo. Dahil hindi ka na pumunta sa Bagyo, yung Bagyo yung pupunta sa'yo. Huwag naman. Mahigi na makapunta sa Bagyo, huwag lang yung Bagyo. Kasi di mo binisita yung Bagyo eh. Naranas na ranas ang Bagyo. Basahin mo. Labo eh. Wala tayong mata. Basahin mo. Paano? Bakit ako sa kanila? Yeah. Oh, sino yan? Maria Well, J. Hello. Hello pa rin Jason, sabi ni Maria J. 15 viewers, hello. Wala na tayo nakapag-live. Lahat gabi, dami kong inedit pag uwi ko dito. Sunod-sunod yun, upload. Kasi kailangan kong humabol. Kasi, anong petsa na, 21 na ngayon. Wala pa tayo sa kalahati. Pero okay lang. Salamat sa 10 nagtamsak. May update. At least may update. Yung importante lang maka-update ako kung ano ginagawa ko nga. Dali na po masupog sa camera sa magayon man. Uma, sabi ko sa iyo mo. Sabi ni Ate Jenny, Nasa pa ako Ate Jen. huwag ka nang mahiya. Basahin mo kasi na. Hindi pa gaano confident talaga. Adobo, ayan ginataang manok na may malunggay para hindi sa mga bata. May bibinta. At saan mapakinggan mo ang awiting ko. Sili. Ay, ang palang sili. Ito basan mo. Makalimutan na lahat. Ang At ating sili. agkoko. Umarumruman. Ano naramdaman mo Ate Jenny? Ito yung viewers hello. Danny. Justiniano. Shout out Paring Jason from Oregon, USA. Ano? Masunay. Why, sorry. Medyo magulo Pinay. ang ating ano. Ayan. Magulo ang ating mainit. 16 viewers hello. Shout out po sa sa Oregon, USA sa inyong lahat dyan. Hello po. Konti ang sili, isa. Yan din sa rip. Nalagay ko sa rip. Paano? Sabi mo yun. Bibigyan natin. Oh, di ba? Anong mura dito? Ako na. Medyo magulo ang ating mainit. Parang Jason, kumakain pa ako. Ay, ano ulam kaya ni Kuya Rene? Ano kaya ang Ulam ulam ni Kuya
Christian viewers, hello po. Kumakain pa daw si ate. Paring Jason, kumakain pa ako. O, sige lang. Okay na, hindi namigit ka ta. Hindi na din. Sarap nito kung may pinya. Hindi ka bumili. Ano bumili? Pineapple chunks. Tipid-tipid lang tayo. Tipid pa yung mga ano yun. Ate Jenny. Maramraman ko so. Still. Still. Andal mo ay. Kiri. Good yung viewers. Mainit ay. Mainit nga. Grabe po yung init dito. Marguso. Marguso. Yung ulam ni ano? Kuya ni Marguso. Ang pulaya. Marguso ang palaya. Masarap yan. Ang palaya. Bigyan mo ako ng tubig mo. Ginagataan ang amarigoso. Sa amin ginagataan yan. Sa iba, puro gisa lang yan ng Marguso. Sa amin ginagat. Lahat ata ng yuto pwedeng gataan. Ay! Naglag. Ayun. Para. Patis yung kukunin ko eh. Mali. Akin na. Patis. Akin na patis. Ba't tulo yun? Kunti lang patis. Yo! Kinain ko parang na-perfect ko lang kinain mo. Pakita natin yun. Bakit mo? Pakita natin yung sa gaba ka. Tingnan niyo yung luluto ko. Asan na yung ano? Bayad. Asan yung parang timpla? May sarap. Oo. Saan ako mga regalo? Parang kunin mo nga. Hindi ko makita eh. Team viewers, hello. Kumain na ng ice cream yung witch. Ayun siya, oh. Yes. Ay, May init ah. siling O sige, Katlayan Yizap. Hello po. nakasan mo yung boses mo. Good. Good noon na ba? Noon na ba? Good afternoon. Katlayan, hello po. Good afternoon. Si Ate Jenny. Paayot ka lang sa Ayos mo niyo ma'am. Payat daw sa Ate Jenny. Amo, ikaw ako. I-Shopee. AGNT. Ito, sunod to. Ano na? Baso. Ano baso nga ni? Ito nga tumaginaw. Ito yung maginaw. Siyempre, mainit na. Ito na. Nagkusan siya na lang. Ito na. Baso. Baso, init. Ito na. 10 viewers ito. Di mo kanilo. Tingnan mo. Hindi ka sumama sa kanila papuntang Tarlac. Ay, si Ate Jenny daw. Hindi daw sumama. Si Ate Jenny daw. Malayo yung Tarlac. 4 hours. 4 hours galing Manila.
O, galing dito. 4 hours. Depende naman sa takbo ng ano. Sakyan. Basahin mo. Wait lang. Lumog na. Ay, ay, may tinda kasi si Ate Jen. Ngayon? Hindi, tinanong ko ba kung bakit di sila dito na kasi. Papa! May isa ka. May tinda si Ate Jenny kaya hindi na nakasama. Perfect. Sarap. Ha? Sarap. Basahin mo. Bago may comment. Pababa, pababa. Ay, sorry. Wala ka. May tinda si Ate Jenny. Sabi ko sa barangay. Doon sa labas, wait lang. Naghilaw si Kuya Reyna kay Ate Jenny. Hello, Kuya Reyna. Oo. Ito wala ka eh. May nag-ano nga. Dapat daw dinamihan ko. Pagpunta ko sa Paranaque. Dapat daw dinamihan ko yung Pansit. pansit. Oh. Para? Pahingi ko lang. Pwe. Sige po. Napapadami yung kain ko pag nandito ka. Pag nagluluto ka naman. Kuya Totoy, iantay mo lang ako dyan, ha? Paano yan? Ano yan? Ano? Oh. Hindi sa ano. Paano yan pag sa YouTube na ano? Di ba ano? pwede yan magdalawa? Na ano? Sabi ni Kuya Ren, parang Jason, pakita mo Ate Jenny. Ano na-invite yan? Hindi ko alam eh. Hindi ko po alam eh. Nakakapag-invite ba yan sa YouTube? Hindi ko alam. Nang marunong. 11 viewers and 14 na nag-thumbs up below. Kasi abangan nyo yung ano, yung i-upload ko mamaya. Si mama mo, Pagkikita namin doon sa PTX. tayo. Grabe yung ginawa ni Ate Bidang doon. Abangan nyo. Toy, May pagod vibes na naman na ginawa si Ate Bidang. Good vibes si Ate Bidang. Lalo na kung kasama sa Ate Jenny talaga. Ako, wala Dok. yan. ganito. Siyempre, ano na. Ito yung yung ginagawa pag nagluluto. Yung masarap na ulam. Kukuha ka na ng kanin para bahaw na. Mamaya ka sa labas mo. Sige na. Eh, pati ganito. Ano lang, luwas na eh. Shout out sa lahat pumasok sa viewers, sabi ni Kuya Rene. Ay, hindi. Masaya talaga pag nandun ako, sabi natin. Oo, grabe. Abangan mo Ate Jenny upload ko. Sana ano? Sana, Ma'am, tingnan mo nga muna dito.
Sana next time makasama sa Ate Jenny sa mga bakasyon. Medyo busy. Ilan na? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Busy si Ate Jenny. 14, Sa dulo. 15, Yay! 7, 10, 11, 12, 13, 14, Moderator, parang Jason. Ate Jenny, bakit di kasama doon? Ano yung iya? 26 letters lang. Ako. Uy, sarap. Hindi na lang. Help kita. Ganito yung O, parang oval. Done na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Total. 1, 10, 4, 5. Luto na siya. Ano naman? Tabot ko na. Ang gas ng signal dito. Okay na to. Ano yan? Eh, Luto na. Akala ko lahat na yung gel kasama, sabi ni Kuya rin. Mga busy ata yung iba. chulo. Tapos umuwi agad sila kasi si Chinchin may pasok ngayon. Huwag na lang sa Daddy Jenny. Ay, sana pala kasama din sa Ate Jenny. Busy lang kasi. Pinapupunta nga sila. Sige naman. At doon mo lang sa labas. Hindi gaya. Wala ko na signal dito. Dito. Sana may signal. Kasi against the light ata. Ito yung viewers, hello. Pakinggan kung awiting ko to. Isa lang ang marap ko sa mundo ito. Yun. Electric fan. Comment po kayo. 13 viewers, hello po. Okay na rin yun, Ate Jenny, hindi ka nakasama para time ka sa pamilya mo. Okay. Para may time ka na Ate Jenny sa pamilya mo. Sabi ni Kuya Rinel. Papa, ba kakain? Kakain na. Kaya Gio, kain na. Huli. Ano ka naman sa baby? Dito tayo sa labas kumain. Oh. Dapat pala naligo muna ako bago kumain. Mamaya lalabas kami ng asawa ko. Maghahanap ako ng dental. Makabunot ako ng ngipin ko. Sumasakit na naman. Sumasakit yung aking bagang. Sa susunod bawi po ako. Pero ako na lang mag-isa. Punta doon. Amo talaga. Nag-times 999 na yan. Sis yung viewers, hello.
Sabi, nabuko din sa akin lalo. May Laguna. Yes! I got it! Susunod. Totoy, kain na! Mukha tayo doon. Ganun ko lang pala. At siyempre salamat dun sa ano, dun sa tinuluyan naming bahay dun sa may ano, may Laguna, sa Magdalena. Kasi viewers pala yun. Nanonood pala yun ng vlog namin. Salamat kay ate. Kaya pala yung pagdating namin doon ay tingin ng tingin sa akin. Tapos kung kailan paalis na saka nagsabi, nagtanong na, ano daw, parang ako raw yung napapanood niya sa YouTube, sa vlog. Hindi ko pa nga na-edit, may vlog ako dun. May dami kong vlog doon. At dito rin sa ano, sa mga viewers dito sa Cavite, shoutout po sa inyo. At may gusto nga pumunta sana rito, gusto magpa-picture, sabi. Pwede naman siguro sa ano, sa labas. Kasi ito kasing bahay na pwede naman sa amin, sa kapatid niya. Pwede naman magkita tayo dyan sa ano, kanito, sa labas. Team viewers, hello. Silent viewers, hello. Amparo, Justiniano. Kumusta na si Mrs. mo, paring Jason? Sana maayos lang siya at buong pamilya mo. Shout out, please, Justiniano family from Oregon, USA. Salamat po. Shout out po sa buong family mo dyan sa ano, dyan sa USA. Justiniano family. Shout out po sa inyo dyan. Ingat po kayo sa work niyo. Okay naman po si Mrs. dito. Kumbaga, naghantay-hantay lang kami ng text ng PGH. Tapos pag may text na yon, pupunta na kami ng PGH. Sa ngayon, nandito sa bahay ng kapatid niya. Ako naman, paalis-alis yung dito. Kumahanap ako ng mga pag-i-extrahan para meron tayo pang budget. At si Margie, hello po. Rolando Victolero, hello pa rin dyan, sabi ni Rolando Victolero. Hello din po sa inyo lahat dyan. System viewers, hello. At umaya dito si Mrs. Nag-assist pa din sa ano. Pinapakain pa yung mga bata. Dito kami nagkakain sa labas. Akala ko nga kasi sabi niya dati, nung last na punta dito, itong nasundan ng pagpunta namin, sabi niya, okay na. Opera niya na ngayon. Tapos nung pumunta na kaming PGS, nakapagdalit na ako ng dugo at nakapagdalit na rin yung sibulas ng dugo. Bali, dalawa kasi yung kailangan doon eh. Kung mag yung dugo na idodalit namin ay okay na. Tapos, nung nagpa-schedule na kami, waiting pa rin. Yung sabi ng miss ko ay maghahantay na 2 buwan pa bago maoperahan si Mrs.
Pero, hantay pa rin daw ng chat kasi pwede siyang di umabot ng 2 buwan o umabot ng 2 buwan. Kaya sabi niya nga, pwede naman ako umuwing Bicol para makatulong doon sa Babae Project kay Chinchin. So, pag ano muna namin kasi malay nyo, biglang umuwi ako. Tapos biglang mag-fix yung PGH, balik na naman. Sayang yung pamasahe. Inisip ko siya yung pamasahe. Basta waiting na lang kami, waiting kami sa text galing PGH. Wala nyo kung bukas o susunod mag-text automatic. Kasi bago ata siya operahan, ikukonfine muna sa PGH ata kasi may iinom na gamot. Tapos pag okay na yung gamot niya, tapos opera na siguro. Kasi alam na nung asawa ko yung pag ano dun kasi dati na-operahan na siya, kumbaga pangalawa na yan. Pangalawa ng opera sa kanya. Yung una, dalaga pa siya. 15 years ata yung bago bumalik yung polyps niya. Sa kabila naman yun, karon. Yung dalaga pa siya, dito sa kabila, ngayon dito naman. Tapos yung ganyan palang sakit, ayabang buhay, pwedeng bumalik, pabalik-balik lang daw yan. Sabi doon sa ospital, hindi naman pala nawawala. Kaya halimbawa, inoperahan siya ngayon, mga ilang taon, pwede na naman siyang balikan ng sakit na yun. Kaya bang buhay daw yung dadalhin. Kaya pag nakikita na may kumbaga nararamdaman na may namungo na naman na laman, pa-check up para maagapan agad. Kasi nakakatakot pag di pala yung naagapan. Laman yun eh, laman sa loob ng ilong. Kung comment po kayo, pwede po kayo magtanong. Kahapon nga, inaalok na ako nila Rika eh. Pinapasabay na sana ako nila na umuwi ng Bicol ako. Di pa pwede. Kasi kailangan naman sumabay sa kanila tapos hindi ako nakapagpaalam sa asawa ko. Tapos dun sa in-extra ko dapat magpapaalam din ako kahit extra lang yung trabaho ko dun. Kailangan maayos yung pagpaalam din natin. Para pag bumalik tayo, na kailangan natin ng trabaho biglaan, pwede. Dami sanang pwedeng pasukan na trabaho. So, siyempre, nakakahiya kasi sa mga tumutulong sa atin, mga sponsor. Pag di tayo bumalik doon. Ngayon, tsaga-tsaga lang muna kung ano yung pwedeng pagkakitaan dito. 12 viewers, hello. 18 thumbs up, hello. Salamat. Comment po kayo, comment. Di kaya allergy si Bibi ng manok? Di kaya allergy si Bibi ng manok? Kung allergy. Kapag nariyan ka ako'y
sigla. Panahon lamang ang hinihiling sa'yo. Sana'y pagbigyan mo ako. Huwag Ano na ba yan, Di? wala. Ang hilito. Official. Maganda kasi yung pag... Shout out, Dol. Shout out din po. Yan, maganda yung coffee talaga yun. Taga saan po kayo? Mag-water na. Na, na, na. Sometimes late under the moon. Oh, no. Dio ha, kumain ka. Da, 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 Para good job. Mamaya, bibili tayo. da, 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 da. Sometimes you get Bibili tayo ng to light shirt tapos na. Kaya ubusin niyo yung pagkain mo. let me down. Kasi yun, marami pala yung ano, mga dun sa ano, Batangas, yung pinamilihan namin, grabe. Daming mga gulay. Tapos yung sayote na ganitong lagay ng plastic, 180 lang. May 200. From Taguig. Ate Magica Jason, baka meron dyan pwedeng papasukan namin ni Mary. Ngayon, bakasyon. Message mo po ako. Ngayon, bakasyon lang. Gusto kasi makaipon ni Mary. Pagdagdag, gusto kasi niya kapag pasukan. Pasukan, salamat. Tingnan natin. Parang Jason, ano, Gcash number mo. Sabi niya. Ano po? Yung asawa ko may Gcash. Siguro po sa ano na lang, sa messenger ko. Pwede nyo pong tingnan yung Facebook ko. Jason Aliman. May Facebook po kayo. Certain viewers, hello po. Pati pangalan mo, okay. Opo, yung Facebook ko po, ano, Jason Aliman, yung nakalagay po doon. Oh. Akin na nga yung ano, yung cellphone ko, May. May? Yan naka-charge. Akin na. Pakita ko po yung ano, Facebook ko. 100 na. Hello po. Dito, pakita ko sa kanila. Nag-ano ako, pinapakain ko Sige. yung mga bata. Hello Kasi po. pinapauna namin kumain yung mga bata bago kami kumain. Ito yung Facebook page ko po. Tatanong kasi no Gcash ko. Di ba may Gcash ka na, gumawa ka na. Ito po. Kita po ba? Ah. Kita ba? Ilapit mo dun saan. Ay, ibalik ka din mo yung camera. Hindi nila makapasa yun. Oh. Basta yan. Yung Jason ko may Y. J-A-Y-S-O-N. A-L-E. Then, papapalit ka din mo ang camera. Hmm. Yung video. Yung ano mo. Mag ano na lang po ako, ano, Timarji, kung mayroon. Kasi yung in-extra kong trabaho doon sa tito ko.
Pero kung lalaki lang sana, mabilis maipasok sa trabaho kasi doon sa trabaho ko dati. Yun. Nag-hire ngayon. Kasi may ipapasok ko ako eh. Yung pamangkin ni Kuya Bobby. O asawa na Tibidang. Yung pamangkin niya. Naghanap ng trabaho. Ipapasok ko doon eh. Mga lalaki kasi yung kailangan doon pagawaan ng si Chicheria. Doon ako dating trabaho. Kaya pagdating ko doon sa Paranaque, baka bukas ang mga Paranaque, kukuha na ako ng form para makapagtrabaho yun, makapag-fill up. Pero kailangan kompleto. Pagka'y lumalapit, puso ko'y nahihina. Para bang pag wala ka'y wala na rin isa-isahan. Ang makasama ka araw-araw. Well, viewers, basta abangan nyo na lang kung ano kasi pinag-usapan namin ng asawa ko rin. Kasi gusto niya akong pauwiin niya kasi yun nga, kung matatagal lang pa yung opera, may mga iniwanan din kasi kami doon, kailangan tingnan ko rin. Tapos yung papa niya na mal-stroke, titingnan ko yun. Tuwan ko kung ano. Kasi parang ngayon umpisa na rin ata dun sa balik trabaho na dun sa bahay Chin-Chin. Kasi yung budget pa yung natin iniisip. Okay. Pagkatapos natin ng live, may upload ako. Malabo. Ah, ito po. Hindi nyo nakita po ito. Makita po. Ito sa harap siguro. Okay. Ayan po. Yan yung Facebook ko. Okay na eh. Nakita nyo na po. Saan? Dito sa comment? I-type. Paano ba? Sige, type ko. Kahit dito sa isang cellphone.
Ito. Sige, type ko. I-type ko na lang po. Ayan na po. Yan yung FB ko. May, pag pinindot tong ano, pin message, Yung, pin mo. tapos, Yung subukan. sa kanya diretso, Dali, ibigay mo ka comment. Naka-stay ko. sa kanya. Parang ko na lang, dito baka wala silang, may FB po ba kayo? Facebook? Pag pinag-message mo, ibig sabihin ka baka makatuon ka na sa taas. Pag wala silang Facebook. Hindi, wala pong sabi. Yung Gcash kasi, kinukuha. I-comment ko na lang. Yung, akin na yung number mo. Message na lang. Pag message na ka, nagpapigla mo yun. Nagbutang sa pag nag-message mo ka. Hello po. Sana pakinggan mo. Ma'am viewers, hello. Oh. Argil Taroy, shout out paring Jason. Katingin ko, bumalik ka muna sa Bicol. Balik ka na lang Manila pag sure na pero gusto ng asawa mo. Suggest lang. Pwede naman po. Pwede naman ako bumalik dun sa Bicol. Kasi pinapabalik nga ako ng asawa ko dun. Habang nag-aantay. Pinag-uusapan naman namin yan. Kasi yun nga dito mahina yung ano. Daming vlog, dami kong ginawang vlog din kasi mababa talaga. Baka nga di abutin ngayong buwan di tayo makasahod.
Pero kaya pang umabol kasi alos pala namin. 11 viewers, hello po. May, sabi mo sa ano mo? Ha? Yung number mo. Nagkaan sa cellphone. Sa cellphone. Ginagamit natin. Hindi mo kabisado. Nakagawa lang ko. Hindi mo siya nulat. Pag may message mo, ang nagwan. Message mo lang. Wala ko sa salamat. Paano man? Paano man? Hindi pa kami nag-message. Ilan man? 10 viewers lang. Ano na yung link? Ala, ano? Hindi ko na yung pero saan ka lang natin ah? Mobile mo rin, baka nandiyan. Yung alin. Paano magkakano dito sa akin? Pero saan ka lang muna? Sabay na kita. Oo, sige lang ka. Ito siya lang, number. Ayun, number ni Ani. Saan? Kusngaran. Ano pangalan nakalagay? Ito lang. Ayan, Ani Gamson. Ano yan? Kompleto. Wag lang yan, Ani. Tapos R. Ami R. Oo. Yun. Five, six, nine. 569. 11 Wala. 4587 4587 09 569 11 4587. May tingnan mo nga. Ma. Tingnan mo nga, ma. Ano makikita na dyan yung cellphone? Tama. 0956 911 4587. Man. Dito kasi walang signal dyan. Tama ba yun? Pinin-message ko eh. Pwede. Ha? Tingnan mo. Ayan na, nakapin message yun. Tama ba? Ay, tingnan ko lang. You are sure. Yung pag-pin. Drop na.